Oh, thankfully. Siguro naman may black-black. Ayun ako. Ayun ang makawakot ko. Wala ang YouTube lang. Wala may pasigla ng YouTube. Ito to, pwede. Pasigla ako. Pasigla ako. Scammer, sige. Wala ko pasigla na. Ben, balik kami. Alam mo yung bukon. Ben, balik kami. Balik ko ba? Ha? Balik kami na balik. Ha? Balik. Ito. Oo, hindi man nakan ko. Naulong ka! Taon na lang! Ha? Taon na kayo? Taon na kayo yan? So, lulus-lupit. Ha? Taon ka na? Taon na ko lang, tinaon ako. Taon na ito ang video. Dito may labot kaya niyo. Dumalit ka na. Dali. One.
Tuloy yun ah, ito po. Tuloy yun ah. Ano? Iya, tuloy no? Yung matuwas na pagkakataon na ano. Sige na ako. Ano? Parang ano? Ito na po. Hindi na dumaan para magpakal ka Ano ko, pwede na lang mo. sa mga programa. Hindi pa ano na, hindi pa makakala. Layas na. Ano yung ako, tanapit ko. Yo, ano daw? Ano ba ito na no? Oo, tata. Oo. Yo, Business mo ako doon yung ayan lang. Yun lang ako na ano. Dari jauh. wala na ako ah. Ano ang pinagkaroon ka? Kung ano, ang danggal din yung ka dito. Ano kanina? Ay, pakimulang takay na. Niya, pakimulang takay na. Dahil naka-ano ka na, sa ano mo, koleksyon. Kasi maka, yun. Yun, ano mo niya, yung iba. Yung nilo, yung, dahil, oh, yun.
Kita niyo, ano ko, ano ito, 275, ano ito, kapag ka-trillion, nakuya ka, duwa ka na to. Uniform na alin ba? Para ibang bilhin na alin ba? Ang maganda ko lang, nasa video, habang ko, Ready ko, kung pwede ito, hindi mo baka kung malilimi, takot, sige. Uy, may rainbow. Like rainbow. Wala. Parang bukakan. Bilang pagmas mo, bilang pag mapaliw mo dyan. Ano? Ano? Ano ka nagpapawag ka? Bilang lang ang ano? Maraming na? Ano ang ilang? Sa akin, ano mo yan? May ka na ako ko. Kung sa'yo ka David, meron ka ka rin David. Ay, pili na kami dyan. Oo. Love. Ang baka? Everything. Isa.
Yan. Nakadra. Yung ka na ba na may kumitan? Ang sarap pa niya. Hindi mo nagkasaya mo. Dali. Paano ka nagtanong, Jess? Break. Tara? Oo.
Eh, eh. Ano, ay, ano to ba? Huwag ka lang dyan! Magaw! Yan na. Oo. Shit. Titiro, sila nagte-teleport to. O yung titiro, sila nagte-teleport. Sila nagte-teleport. O, at vlog.
Ah, oo. Hindi naman natakot ang ganun yun eh. Oo. Ulit? Kung itong ano, pag itong to, naka, ano na, lukot na. Pero kung ito itong bag, Hindi ko nagkakawas muna. Ay, ka, Dik! Ano? Oy, ano, victim tan. sintan. Gibo natin, huwag ka mag-gibo. Adila, ano? Naipitan. Ano, okay, daw, Gusto lang kawit mo piyog lang. Yung 37, 456 ang afford. Kaya, what and only. Pasilan mo lang ako, pagpapato ka. Umulog yun ulit, kaya. Bayong ka. Lagi mga ito, nandun mo, tapos ka mong pala. Pati na naman eh. Pero, kasi na tablado pang jump 50, hindi ka man maibig ko tulong. Tapos mo kamuto. No plan ka, no plan. Ano ba yun? Nakakaiyak na tao. Ano na ba yun? Ano ba nila?
Ayaw na yun. Ano? Pag-uwa pa, kung agad na nagpunta ko na sa kapatawang, dalawa, hindi mo. Okay. Headshot! Ayoko. Ayoko. Ano? No, I want to go. Alis ka, sige na sa kuya, alis ka. Ayoko. Ay, rata. Spicer, dumalik ka. Ayoko. Ito na nga yung... Ano tong kayo? Kapag bagay mo naman. Ano yung bikini? What? Oy, pagkilo. Kasi, sige, nakuha ka kaya. Sabi, hindi ka nakuha. Ayoko. Ayoko, ano lang sa puso. Ayoko. Ayoko.
maganda. Ang mawulit ng ayos ni Ayoko. Ang ginagalan ng hayop. Ako kailangan. Sige ako. Bakit nagsunta ka? Nagsunta. Bali. Wala ka na. Wala na. Gusto mo ako nakakatayo mo. Kaduan. Gusto mo nila. Thank you. Ano po? Ano yan? What do we blow? Phew. Oh, shot. Oh, shot. Ito po, pag natagaan. Ano ba yun? Konti lang. Yan! Nagtiruan! Ano yan dyan? Bigyan na. Basta.
Jake? Oh, pipitin ni Jake? Malakas to sila. Kaya nilik, kaya titingin. Kaya niya kay Tupi. Titingin. Sunod iso na. Awas na sawan. Pagyan rin. Lipat ba? Lagi, malipat ako na. Malatakan din. Din mo nakadyan sa naka mo. Inubo. Ready, ready. Nagtatang tandunga. Ha? Nagtatang. Oh no! Last. Start na. Maghanap tayo pa din. Ayun. Dali ka po. No? Planta. Wait lang. Ano lang yun? Oh, panadali ko nga. Ayun, gano'n. Wala pa. Natratang lang mo? Yan. Isa po. Ako. naman ako. Si Abed ko, ano ba kami? Hindi na sa naman. Yugol ako. Hindi mo kasi Ang laki lang. Wala ko yung diligiling, man. Bakit nga ano, dito na yung bilis. Yan pa pala nag-report. Di ba nakakabili pa ito ka? Bakit? Kapit naman ko. Ah, ito naman, Ben. Ay. Eh, kulot-kulot ka lang. Kulot-kulot ka lang, di ba? Eh, Batas kayo. Wala. Ako na ba din mo? Naku na lang mo. Dilaw! Oo. Ay, oo, pamain. Ang pamain lang. Gusto mo ko buwo? Sunod ito nga. Buwo. Pag, palit kita pag. Okay. So, here.
Ano ba? Naku naman ba? Tanam sa Najib. Taba, dahil ikaw mo na taba. Ha? Taba. Gamit ka rin mo na taba. Kila din. Taba. Taba nila. Ikaw mo na taba. Sorry na din. Nagalipot ni Balila ko. Lagi na. Utang ay patag. Ay. Ano eh? Woo! Big. Parang nila na. Oh, nila na. Alam ba nila? Wala siya tandarak siya na. Ang ito, ayun, na-vlog mo kayo sa ano, sila ko. Ano ba? Sorry na eh. Sorry na eh. Pakaya ako. Iba ka, iba nila. Eh, ito pang ano, ito pang maiwanan sa puti. Sige, babayay ko mula. Marakas na
Pundo lang ako, dua pa ako. Ano to, AJ? Wala lang, kahit lang. Oo, malipat ako. Akanay ka na magtatago. Sheesh! Really? We are the champions. Hindi ako naman. Kontrata dong. Ano? Wala, kontrata. Balik ko, sis ko na. Ha? Hindi na nagtutol. Sabagay na ako. Ulit. Ano? Wow. Tapos, give na. Nice sniper. Balik na Nickbin, ang tabi ni Ipin. Pwede. Dumansa na kita, sabi niya kami. Sabi ko si Jay. Ah! Oh, inayos ka? Nagano'n ka? Trapo, anong lumiyan? Pino pistol sana, yaki. Partida. Partida. Partida na, yak. Partida na. Ano nagbigat? Jay, pagod ka? Ano password? Ayaw ko na. Ang sila dito ay tayo. Pagkaplinas ko mga ngayon. Ano masarap? Buko ka? Masarap? Masarap? Masarap ba? Oo, hindi ka pa iglaw. Sugo. Lugi. Wala, yun ang ba? Wala, yung pala. Wala, wala, yun ako. Wala, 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 wala. Ano? Ano? Sugo. Ano ay ba? Ano nasa lupa? Buko ka? You know. Ano, you know. Payo. Okay. Bakla, magpapagod. Bako sa grupo nga, yung kanta, 50 ang bala, ay 60. Ay, taga. Putang panahon.
Lugi ka dyan, Jake. Ilang ka na? Hindi yun lang. Ano? Sinakap ko si ano, sabi doon ako na rin. Ano? Taka bang balik ko? Parang tambo, eh. Oras ka pa lang. Oh, yung Sige! Ayop ka mo talaga na. Sige lang, sige! Lugyan na kita sa duwa! Lo! Ito mo anong wala mo. Lugulusi. Bawas na pareho. Ayoko! Di na igo! Tanga, ayok! Yun na, higo na. Dago! Yun, sa tayo. Daga nga, di na igo! Bakit ba pa nga yung ano, may ka na kayo? Bakit kaya? Tama. Popcorn! Popcorn ka kayo, Blom? Ako, nakakiyaki si Pablo. Bakit ka na? Magulo ako. Tayo to. Susukaan! Anak kay Pablo. Sigla na niya Wala, yung... Lugyan lang sa duwa. Gan. Lugi kita, mga diba, yung dati sa Lugi. Diba yung mga payo? Basta ito, madala ka din rin. Utang ina kayong na-blame lang yung hayop. Alam na, WhatsApp ka na. Okay na sa ba, no? Parang reload. Ang ganang ganyan rin. Garing mo sana yung nagkatid. Palitin daw, kain, palitin daw. 6 Anong gamit ko kayo, Blom? O niyo? Uy, shit ka no, gamitin mo. Ikaw. Makulog ang kanila, no? Kaya, Parang lagi, parang ako hindi ko din nag-i-reload. usip ka niya. Lang, nalala ka kay Bro. Ay, daw ga. Ang duwa. Kaya nga, lang makapalambot. Hindi ka din nakapalambot. Oo. Para yun, hindi mo. Pero ako saro. Hello. Kuya, hindi ko quality. Gamit kami na bukas kasi yung phone. Dala yung phone. Dude, likod ka? Kaya ako na ba? Huwag na lang mga bala. Boom! Gunit! Ginanit sa likod! Sa likod nito, wala. Ako. Nagpaiwating na sa bumba.
nakabot. Bayors. Wala mo dyan kasi kayo blong mo. Really your face. Baka. Utang ina yung plus. Ikabot ka ginakabot tulos titi nga. Nagte-teleport. Ay, huli ka dun na. Parang ang sige. Nagkabala Julie. Ganang ka, Jake. Balik, Jake. Das ba? Parang ka. Alalalalalalala. Ibig ba? Ay, yung mga tulog. Nagkambot ang si Jake. Lockdown yun. Parang din sa kakalo. Gagawin si may bulong. Maburong ba madaan niya pa? Patay. Bo. Yung tapos sa ano sa mid. Alala. Alala. Ganda. Yung tapos sa mid. Bawas na si ano. Nung parang ako. Bawas na si Papayo. Bawas na si Pamayo. Bawas na si Pamayo 67. So ayun. Ano, Jay? Jay, may kalaban. Okay, ano nga, wag biling. Inarilikatan. Bukan. Pakatay. Wow. Tingin mo kung nag-iris mo. Babang. Kaya ka, Jake. Alala. Huwag ka kayong low. Bata nga yun pa. Kakatabi na. Pagkanina, at isa pumuputan na. Sorry na head. Wait mo, red meeting na yung nagagamit na. Puro ito lang yung nagagamit na. Ito lang. Ito lang. Ito. Tagal-tagal-tagal dito ba? Barawas na 64. Huwag na. Dua-dua. Pa. Madulo ka pa. GG's! Kaya ako na ng mga dedang i-resmo kan. Masunod niya ni ay, mga patalaran ng mga week. Up. Ito yung lunggadaan. Ano ba ba? Ano yung walang ano? Ano to kasi kayo blong? Arugo ta kasi. At kabangago na kumain ka pa. Duwang mix na bangag. Bakit ka nagagamit ba? Ibig na si Rick. Nagagamit yung dito. Parang ako. Pero bago na ko nainig mo sa mga. Daga. Sige ko ba? Pareho na yung kasi. Sige na, maganda na mo sa lahat. Ilan sa bawas ko? 25-27. Lang, bala. Ako. Ang basic naman. Kaya ka, Jake. Mapilit ko kayo blong. Basic ka lang. Kaya ako sige na. Sakal. Lahat, syutan. Ako na daw, tapos ito kaya ko mas kumali. Mga klan mo. So, ano sulit ka Robert Sabi rin yung klan ko. At marang pinang ano, Master. Oo. Kalawagan ako dyan. Pwede naman natin. Ito lang. Yan yun ang ra. Ito. Ha?
Hindi, wala po ka para. Dahil yung orang ko, kasi mali Yung yun. ka, ako may nagsadiri kang Deep Slayer, patal ka. Una ko Nakaupo iba. na ini. O tayo na, natulog na. Una ko kung iba na, kailangan ko yung palaubo. Ako itong mga mauling nila na itong hayop. Oh, direct approval na ini. Pag nag-log ka, gusto na ano ka nakalat na ano. Nakuha na kinini na sukalang karambit. Ay, nakarap. Karambit, ano ka no? Permanent namin sa iya. Hindi ako lang nakuha na. Ay, nabalila ni Jin. Hindi maranay-ranay. Ito. Marunong ito, natuturo. Ay, magabata ng badil na. Tapos, yeah. Ayun ko. Ay mo. Alala, ako tanang, alaw yan ako. Ayun na, Bunti! Ala, ikaw si John. Wala mo. Galing na. Ala, Jake. Ala, ito sa rubo, ilingaw din ang giro. Pero masih makaabo. Survive ini, ano, doon ba na ako survive ko. Ah, tungod. Oh, natatanong ka. Survive ka na, ulit ka. Alala, kayi! Ayokol. Baka na si Jake. Ayokol. Tigran niya na ba ba? Great. Tulusan ng nagalan ni Rini na. Atong bisiti ko. Ay, magiging sa po. Ay. Kuya ko. Hindi pang gay. Ang ilaw mo ka. Open man. Abot ka. Eh, Papiwan kayo blow. Yeah. Tigarap ka ng mga buko. Madulog ka mas. Wait! Mahina. Tigarap ka na ako. Wait. Kaya mo ng baby. Mga wait. Mga wait. Wait.
Uy, saan mapunta? Pinapagod ka nga yung ito. Hindi. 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 Yun na yun. Buti nga ito, kuya mo. Ha? Gahanap ka. Yun na nakain ako. Ayaw lang yung ikaw. O, tanga. Huwag ka na? Ika. Balik ka. Ah, Papa. handa na ako. Ba't may makanda? Ang dahil Ito na, ikaw ka, magod na. Ako siya po. Kako ka. Nalabas ko ng pwede natin na nilalaman. Ayun mo na. Tingnan mo. Ikaw mo sa natin, di ba? Pag naglipat ako, ikaw ka maligpit. Lakon, space. Bakit ba nakabot ba? Ano nga ito? Diyan, ano nga ito? Ito mo, ano? Sumikin sa bagang payo. Ano, ito yung bagang payo. Uy, bakit yun ako ba ito? Oo, kaya. Ayun, meeting ko nga. Bukasin lang. Tawa naman, Jay. Bulbol ka naman, ibubukaw ako. Dogs, may pera mo dyan. Bigyan si Gamal, ka na, dumi. Wala? Yan, maganda yung sound. Ano sound ini? Gamal, baga may strike yan. Ano ito mga tanong? Okay, baka nga doon. Bumalik ka na saan? Ay, salamat. So, off natin. Out na sa to. Ayoko. Covid man sa por.
Ano ba? Siya, ayun na lang. Lagi mo pang wapon. Pero kung dapat mag-isip ang huli. Hindi na yun. Kaya paano ko na yun? Wala na kung din ako daw. Uli, Abilene, Bye. Ang ina talaga. Oh, putang ina din nagkantusayo. Mayroon kayo vlog. Oh, insert talaw na amo. Kaon daw ako tulog. Ano ba? Kaya mo daw ba? Ano si Miran? Kaya, baka dapat biglang ano. Nadurugin ako, may anak ko, may rito. Ano pang ano? Mariretreat ko ka tayo. Sayang. Mariretreat ko ka tayo ni Joe. Sayang. Ano gawin nyo? Nabibinibihan ako. Hindi ka magaling sa nagawa kung sinibira. Oo nga niyo. Isa sa kuya. Ano John? John, si Kuya. Yun. Parang nagkaroon ka. Hindi parang nga nagkaroon ka. Hindi. Hindi na sila. Walang kaw. Baka joke. Ako pa siya ng kuman. At ayun yung huwag nyo walang buhok na. Yun, parang nagkaroon ka ito. Baka hindi ka mga niyo. Ang tiyato. Ang tiyato. Matubudi ka kayo. Hindi ba ang ibang lalaki? Tawa naman, siguro. Ay, kapaw na mo ako na linaban na. Hindi ko eh. Wala kang to. 23. Password, 76. Anak, insiyan mo. Anak, insiyan mo. Anak, insiyan mo. Hindi na ako nagpanaban. Tayo talaga. Gawa ko DJ. Yan, buwang kayo ka. Ako na pamandag pa, magkakaroon ka niyo. Sensor pa, magkakaroon ka niyo. Ano magkakaroon ka niyo? Iyo. Ay, kalaw. Kalaw. Ano si? Kalaw. Ay, namin sa kanite. Right? Ha? Ano kung makaniyo? Yan, pantulog. Ay, lima sa storage mo. Ay, may 200 na ako. 263 days. Ano na to? Ba't ka nga ay kasi ka, so Huwag mo na tulog kita, sige. Ginaw. Ano ka na, no? Ano nga? Sa pila niyo, lagi ko na. Tawag ka, ano ka na? Sabi sa Tao ka, pilit ka, Masiputog ka, ay matutulog ko. Ito, mas baka nito.
na siya. Laling may bigay na yun. Right. Bumati na kayo. Daliw ko lang. Gusto ko nga, tapos ayaw nang may day. Sunod ka, i-record mo yung ano. Hindi man, ayaw mo sa nata. Uli ba ka? Watak ini. Tapos, kamot mo. Ayaw na ayaw. Wala, ito siya ng ano, fixing shoot, direct. Oo, na ikaw gawa ka. Hindi ako makitang ko. Hindi ko lang. Alam niya, Kaya, may tuta. Gawa pa rin. Parehas ka na Bakit yun na ayaw? Haligit mo ba ang ano na nawala mo kayo? So, bilis ko ba ito kayo ba? Oo, may bukati. Di ba yan naman na kayo mga ka? Dali na. Bago ka magulaw, yan ang kulang. So, pangit na effect kayo ni. Hindi ko na nakasi kaso. Maong na sa daw. Baka lang ko yung ikaw na inipira ko, sabi na king. Hoy, ako to. Galat sila. Ano? Vaccine, ano yung vaccine? Naurahan ka na. Para doon ka. Tulong. 53. Password, 36. Risik. Password, 36. Ano? 23. 46. Sorry na rin namin. Puro mo naman. Balot ang bansa. Kasi dahil kamu yan yung ground. Wala, sarap-sarap na. Gilid ba? Sarap-sarap na. Ano ito? Sarap-sarap Sarap ba na. ako? Ito tawag mo kasi iba na babalik. Ano ba? Ano bang mamaras ng babay? Sarap-sarap na. Di ba ako tatawa? Giraray. Arot. Wala daw iba. Iba, kaya Ano ito? double six lang. Kaya, meron ka pa ba? Kaya niya ang bukit tayo. Pero bukit tayo. Sarap na. May magdawang din lang. Patay ba ako? Kaya mga nakakabulit ito. Sige sa iba, pagbigyan. Nakahit na tayo na Nasaan ka muna bago kumain ng paala? ala na sa TikTok na ala sa Twitter na hindi na ngayon ako. Wala ko ba ako? Ikaw, Ay, Taiwan! Umahal pa sila po. Ay, patano! ilan ka ba? Unawan.
Kaya nga, ano yun, makatigtigil mo. Kaya nga rin, makasakay. Hindi man sa nakatay ko. May buwan na lang, sisira na inot. Oh. Oh, ito, ito. Okay na. Hello. Alam ko, diba? Buwasan na utangan. Kaya ang mga balik ko, hindi din kamusta ka. Patagay na mo kiyo. Ano daw? Hindi na mo kiyo nga eh. Balog ka nga yung kabot. Talaga na. Okay. Kaya na ka mo. Kaya nga eh. Ano yung para ba? Naglikas na ba dito yung ano de kayo? Ako ginalay. Ako na mag Ron. Hindi na ano? Ang galing mo. Orang mga ito na lagi ang mga bakta. Ang galing mo. Ang galing mo. Lahat naman tanaw pre bro. Ay, di ba? Kaya nga, dua kaya. Di ko alam kung ano nang ino to. Dua na ikaw mo din ito kaya. Kaya. Kaya ko sa kayo sa bulang Panginoon. Bakit lagi mo na ikaw mo ba? Hindi ka lang pito. At sinungaling. Ano ba? Ito po mga tapos na ko ito. Bako na sa iba, o pa ba? Dahil ko nang nakapagod na. Ako. Ako. Kaya kahit nakaroon ako na iba na bayo ko pa, bayo ko. Tingnan lang ba ko? Then ako na nag-chat, then ako nag-chat. Then ko, ay ba no? Ay, ba?
Bakit tayo pangalingal? Pagbagsak kung ayos ka. Pagbagsak ko, nagbukasan ako, itupit yung bawa. Hindi yung bawa, hindi nga ako nakuha. Sa kuya, hindi ka ba, naglilikat kaya si ba? Ano, tarta ka no? Ano ka tulog? Wala ka na. Wala. Wala pati yung ay, pinagdo mo na. Pauli ka, no? Ano mo? Pauli mo na ako. Pauli ka, no? Kaya doon sa ating malun, no? Balik na sa nakuhay. Balik na karang dito niyo. Pauli mo na yan. Ito mga model. Ito, oh. Hindi ko naabot. Hindi ka napakawalan, boy. Ala. Alalala, yung nakiyak. Ay, nawala. Okay ka pumungon. Matihan mo. Ay! Oy! Ay, ikaw mo daw. Kaya mo, ano? Oy! No. Ay, boy. Nakiyan sa mga. Hello, ilikat na kong lugan dyan. Marami pa kong lugan. Ano ka kay Ibon? Ay, hello. Hello. Yung blow sa likod. Oh. Okay ba siya ka? Ako makikirawan mo ka. Hello, double game. Double game. Woo! Then wala ka yan. Oo, magpang pati ko sa kabiyon. Wala. Ano kayo blog mo, ano? Ano? Hindi ko. Payuman. Titindig ka kayo. Dudugog pa kaya? Ay nagpupulang. Ay super ang iskor ko. Dagdagdagay. Super, dagdagdag ang iskor mo. Kaya mo kabakal kaya ano. Di ba na
putang ayos na anak, ito. Ginagawa ko. Wala! Patay, gago. Hindi ka ba, ah? Yan, ako. Ano bang yan? Ano ka, Ligon? Hello? Wow! Ano ka, nakikita kayo? Ano din? Ano, kakamuli ko ito na. Dinig mo ako. Atong ka daw mga ayos eh. Siyempre, ako palabas ko. Hindi ako nakakama. Oo, magkakatalaga ako. Sabi mo na gusto mo. Ito, kan maganda sa iba. Puta ba? Puta ka mo, ano? Puta ka mo, ano? Ito, puta ka mo, duro. Woo! Aray ka mo. Yan. Aray yun. Yan. Paano na mo? Ano ka ba yung bloom? Nakatakot. Natatakot ka yung bloom. Ano ba? Ano ba? Unang, ano ba? Oo, ano mo? Ano ba? Ano ba nasa likod mo, boy? Ano na to? Parang to to. Kung ka doon, ayos ka. Ano? Ako ka ng tanong ko. Ako kung kangayos ka. Kasi ka makakapag sa pinagsasabi ko. Ayos ka. Kung ka, mangar. Hindi pa na pagkata. Ano ba? Kasi ako nagpakas ng ayos eh. Dahil ko na ka naman ang buo. Buo na nga. Hindi ko dito sa buwan. Hindi mo buyaw rin na nadyo. Buyaw rin na. Hindi mo na rin nadyo. Ako sabi mo gawin mo pag-usip. Dalawa ako na ito nakasako. Kaya nga nila, buto ko na po siya ngayon. Ito na gano'n. Yung rin, dito siya, manggugula mo siya. Lurik ko daw. Yung naging sigo siya. Paulo. Kaya kung pinalabay niya tayo. Kaya kung nagawa, tayo ko daw yan siya, uloy. Kawawa, hindi ba na mismo ang si Kuya na ba? Ay, di pala. Siya. Okay na kung daw. Hindi, may masok hindi malang. Ay, wala man namin pala.
Nabot ko ng ganda kahit Kaya po ito. eh, nabot na nga. Ito, order mo na, siguro na. Good morning. Ang ako pa ng ganda kahit Ako dito. nabot na ka. Ano dito na lang. Yan. Hello. Ayun, dito mo. Ako na lang din na yun. Kayo pa dati. Hanapin ko roll. Ito na rumidi na ha. Ako nga pala start na ngayon. Nakabidi na ako. Ay, napilipit ko na. Ala, nagtatakot ko kay tabang ay iba. Woo! Wala ka likod ko. Bang na go. Ay, nabalik din, hindi ko na i-go buisit. Ay, daw ko mga puno ito. Yan. Woo! Ito yung pakinang yung bed mo sa likod ko. Ay ba, welcome to my guys. Ay ba, uy! Matagulo pa, hindi na yung bed. Ito ang ay talaga. Hindi, ba?
na naman ng ay. Sinigot na ako. Alakaban! Malumbat, mga bakal ang mga anak ko. Wala ko. Hindi ko ang bubo ka, ang ginagawa yung bubo kayo, ikaw bubo ko, ayaw na kayo ako, ay, ngayong gago. Yan ang magkakabalid. Uy, banal pa dito niya. Gago ka. Hindi rin kong balikan ko madal pa rin mo. Ang kaya na inyo, ito ay Brimstone na kumala. Butang nagbabahan kaya, malinaw ng balintene. Malay ka pa dyan. Buta nga ako, hindi ko na napakain. Hindi yung mga... Ano ko, one hit. Muli ang balik ko nga. Para sa mga iskolan. Ha? Wala na iskolan mo. Tawag sa benta pa ha. Nakabahan! Nalimutan ako. Sila ko, ano ko? Ay, ikaw. Ay, ano ba yung 60 ang ano ko, kaya. Rock, sinitol. Hindi ko daw ni Banding, kamusta ha? Orang masih maglikod. Akala mo ko. Ano, malaw ka pa sa nakahalis ka, iba ka na. Para nga, sa iba, no? Ayun mo, Huwag ka sa play. Okay. ya, nagturo ko na. Lamang ka. Ang ito ko. Kailangan tayo. Oh! Magsasalita muna bago kumain bara, sabi ni CJ. Wow! Woo!
Magtago ka pa din sa kaul, baka makayong ang balo. Baka makayong ka. Subag mo nga niya na yun. Woo! Ako. Mga di gusto mo dito. Para ba doon na yun. Ito ang takangayos ka. Lakaw-lakaw ko ito ayun. Burubot nga na ako nga kapag tarang ka nga ipagkaktaan na kami may mga kaiba ba ka? Saan ko talaga sa mga ano, yung ako ba ako? Gawa ko nga ayip siya kung Ayun nga. hindi mo na kaya akong bala. Diyan rin nga, diyan na kayo sa malay. Ikaw ka nga, hindi ko pangarap pa. Tapos, marunong. Kaya ako mong tapos na, ibigay. Makula. Ayun na, siya rin, ano ka nga, ako nga, ibigay mo ba? Kaya nag-durubot na ako nga, sarap ay na nag-durubot. Kaya tayo lang, makalilig ka mo na. Makapagpapagay ka mo. Makapagpapagay ka mo. Pag siya natagamos ba siya kayo? Ay, mga di yung panahon mo ang ito. Why? Saka yung magawa ng tingala. Dati ko magsabi, ano sa ano ka mga matidol ko siya sa babae na magabay siya naman. Ito po, hindi ka magtataram na bike lang. Buhay mo ka. Mabakayo akong bala ko. Sabay lang na si Jun mo rin. Ito. Kasi pasyado ko nga ito. Pagka ka pa kayo mag-get ano, binuupan nyo. Yeah. Gusto lang kita. Woo! Kuya, yung pag-ulat yung supermarket, Waran, Rambig. Sakalang picture ka Gusto lang kita. What the hell is going on? Yo, ito lang. Kuya, pistol lang sabi mo ha. Mukha ng kapatid mo. Ay, ako pa. Oo. Nagbala ka lang. Bubol! Kuya, Blue, teka mo na sa bali. Pagpunta ka ba? Tapukan mo. Sige na. Sige na, nakalagin mo ba? Alala, para talaga ka pa dito no, malalalim ka. Bakit na naman namin ako eh, kumakan? Ano, tawaran mo, alam mo, pinanap. Oh my God! What the hell? Bakit tayo chat gan? Dito na ako nag-hero pa. Oh my God! Headshot! Ang kagulang na. Talaga na sila ko lang ako. Oh! Napakabobo mo! Nasanay ng ano mo, isipon mo, nasanay. Balikan na itong pistola. Ikaw nga palit, nasanay ng score mo. Pistola ka na. Ay, hindi pa ako nakuha ng ano nga card. Ano, balik na nini. Tingnan ka. Siguro, ay, binaw, tigas yung binaw.
Zero. Ganyan ko ba? Hanapin mo yan. Oh! Sikado na mo. Gawin yan yun. Hindi ko kasi. Gusto na ako pintahan. So, anong nibite yun? Ano yun? Kakayang-aiban ka. Palitan mo na nga na, Ibon! Kakukuhan daw kung tama nyo, inene. Magda, tulang din mo kaya. Really? Ang bubuka at magasto ka pa. Takli, slow. Umiiyak ka na naman. Betra ako. Gusto na ba sala? Ay, na kaya madali mabot ng bala. Tayo ay natutugma. Wala na panabala nga yun. Bakit tabo mo sa iba? Bakit tabo mo sa iba na yun? Yan! Yan! Bakit tabo mo sa iba? Woo! Man, palakas ka muna. Bago mo ako kalaban, ipalakas ka muna. Yan na ba? Kaya mo pa ba? Pwede ka mag-tram na makabok mo na. Ay, tapos Woo! Ano ba? Palakas ka muna. Kapi ka muna. Ban, magkapi na ako na ban. Nakabutog yan. Huwag ka kasi kanina trash talker. Tamili ka. Tamili ka. Please ka. Huwag ka kasi trash talker. Huwag ka kasi trash talker, boy. Pati ikaw, trash talker ka pa. Huwag ka nga ni trash talker. Ay, sino pa? Hala. Pero bisita ka na ba dinuro ba? Hindi ka na nanara. Malulag na nga niyo. Lalo. Namatay. Nalikod mo nga yung counter. Hindi ko balik ka na. Sorry na Dapat nga. Ala, boom. Di ba yung alam, credit door? Dito sa nagpat niyo. Ay, ba sa phone mo? Dali na yan. Ganun ka rin, babe. Boom! Ano mo sa ako para man? Oh. Ayo, duwag pala na yung kaya. Kaya nga, nagkasarang siribig ko nga eh. Kaya ba nga, nagkasarang ka daw ako. Man, magdasal ka muna bago ka kumain ng bala. Tarayo ka. Hanggang sa'yo punta. Yo, Mahal ka pa nila. Dala, ako lang patang. Salamat ka ba? Kinauli ako ba?
Pero kakuta dyan, dinurog na taba. Yan, ito ba? Lagot ko ako. Bakal maligas mo. Start mo sana, Jared Paul. Ayun. Ay, magkakaroon ako. Pero, okay, restart. Sige, Jared Paul. Hindi pa. Oo. Sayang. Ang tagal na ni Bawal din po. Hello? Hello? Bawal mo, di ba?
Baka mga ilan ang pagkakulat mo. Ba't meron pa ay kung pag-iban? Kuya, di ka pwede. Ano ka dyan sa pwede? Ano na nagiging mo? Ay, ayudan, pasakay pa mo. Na, akap kayo ba? Dali na. Okay. Ay, nako na. Out na po. Okay. Ay, pag
Ayaw pa. Ito ang nervous ako. Pero, Tatbol, may gunting ako ng tatbol. Sino ko din? Ay, sa likod, daya.
sabi ah. Salamat sa Diyos. Ang basketball ko rin. Kaya ito naman ano siya? Oh, ako na rin. Ano yan? Ako naman ha? Ano ba? Ang hindi ko na ako ba yan? Ay, pitira sa Tanong mo yung mga tao dito.
Ayun. Kaya pa.
Okay sa ako. Uy, magkakay lang. Mga nakakalimutan.
Wala na. Yan ang bigay. Like 11, oh, 11, oh, Ayun ba? Ito. Wala.
Out of it. So, start na siya. Yung ano? Start. Pwede mo sa church yung pagkakas. No, sa dance school. 11:50.
Open tawan. But what are they escaping? Sabi na sa naglinis ito,
Kuya, may natagaan ka pa. May natagaan ka pa.
Ikaw ang karigo. Karigo ka. Turun. Ako siya. Turun. Ayun na. Okay ko na. Ay, ito lang palang dalawa.
Ha? Ito mo pala yung Wala ka ba? Okay. Okay. Hello.
muna, kumitaw.
Natutuwa.
Tunay siya. Yun yan ang sabi nito na ito daw po. Kasi kaya pangalan pa dito. Oo naman. Ang kasi po, pinacheck ko. Nawala. May alam mo ganyan, may mislog? May ano? Mislog? Kung may mislog na dyan. Mukha ka ng ano? Ang batido? Oo. Ano? Okay.
Hmm. Pati ba ni mama? Nasa? Yung dyan. Pero, Hindi naman po yung masyado magandang na. Kasi mama. Tawad.
And may coffee. Pero napakali pa to. Protein. Hindi ko sila pa. Ako dyan. Dito po ito na. Mga sarong kalpino. Wait ba? Alright, you're gonna see I'm doing it. Ha? Mora, good sa primagenta. Ito ba may moving? Oo. Ah, it's very good. Bomba.
Oo. So hard. Ba? Ayun. Joe. Sarah is excellent. Ano ba, boy? Ikaw ayos. Okay. Okay. Okra. Headshot.
lang ngayon. Ito po. Gusto baga mag-revenge. True, sweet. Yung pa rin ang sniper na pag-dito. Tumat, abot! Yun ang sniper. Tumat lang. Naway tingin mo na naman na. Ulit to, pag ulit. Tubo na. Tumat, pagdala din. Yeah.
Ano ba? Ano ba? Oh. Yo! Ano ba? Bye. Ano ba? Nandiyan ang power bank. Hindi magkakaya.
Wala kayo, di yung aso ng mga Oo. COVID ka po. Binabong ba ako eh? Yan ang bomba. Boom! Yeah! Kami yung boy. Ay, yung ano meron ng mga boy. Ako, malabang ano boy. Hindi pang bala. Uy, diba? Ako mga diba? May bomba. Alam mo ano. Kami boy. Parang di ba kamunay boy. Rani ka doon. Ay, sa'yo mo pala na ng
pinag-comment ko yun. Ay, nakikinig ako. Kasi ko naman. Ano ko na? Dahil Delete na lang. Delete na lang. Eh, maloy na kaya ako susugunan sa to. hindi kayo ito na. Pwede mo yan. Ano na yan? Ako na Yan na, pakwan. Pakwan. Yan na, pakwan. Bakit na? May mundo ko. Ito, okay. Hindi ka na. Wala ka na kami. Ito, salit sila. Record. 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 Yan. Di ba kami? Ay, susunod ka pa rin. Because my skin is black. Bottom na me because do not eat because my brain is so I want the pakwan. Hello. Platinum. Platinum Enterprises. Yun, Enterprises. Ito yung pinag-image. Yung baka tingnan. Okay. Sana kahit ano na maging paraan at mura naman. Napakanggulit ko to. Uy, may kubilang ba na? Loloy. Ilayo ba? You know I love chicken nuggets. Ipinduto. Ha?
Tarabutan, lalalala. Lalalala. Ina. Lalalala. Ina nga yun. Ano yun nga? Agree na dumi ka nga. There siya. Road survive. Ano, sablay ba na? Hindi ako nagkirin doon. Ano? Ha? Lay your face. Now, my face is raining now. Eh, makanya saya sibuk terkadang lagi. Orang benito gawin mo na. Okay na ganito. Ang palala ko na. Sumo pa na rin. Nag-revealat kaya ako nga. Oo, kakaya. Nabubungay ka. Diba, dinarorek-click. Uy! Uy! Utong kanto ko. Mabos? Ano to? Hindi ka na, ano to? Kumusta naman, dali ko sa nangan. Boom! Ah! Patay. Pagkilito to. Oh. Sabi ginawa na to. Dito tayo, bye-bye. Bye-bye. Iya tuh, sahabat kalau kita ketemu gitu. Kalau langsung kayak oh ya, yuk. Ya, papakulo naman yun. Pangilan na mo. Betul, saya itu dong sama. Makinig. Makinig. Ate Mayu kaya ako. Ako sumakay ko to. Gusto ko mama na kami. Waktu sabi, taruh sa kuya. Diba nga, yun. Nag-give to ayo. Ay mo, hindi. Bato ka kasi.
Okay, kaya matibay. Problema, hindi mo matalay niya talaga na ito sa paglataw. Hindi kasi pa-prostate niya. Okay, napapasugot yun. Meron mo iyo. Ano ito na yan yung Ang ina mo ba ikaw nakalingan? Uy! Uy! Ang dami niyo. Wait lang. Natakbo lang ako. Uy, yo, yo. Ay! Anak! Anak! Ah! Ang ina niyo ba? Ala, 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 ala. Ang bobo mo kasi. Bilis kaya nga sa ko na. Ito, mga victim. Damay. Bukit ano ako nga. Sige ba mo, tara na ako. Wala na ako dito mga tao. Hello, ano, wala na ako. Lawan na yung totoo. Patay ka dyan. Hindi. Ito kayo na isa ko sa tingnan. Oh, may ikan. Nene, mare. Kalipot ako sa iyo, huli board. Baka nakataka ko. Ano yung pala sa pandan? Laro kami ng skateboard. Mabot. Ay, kapanan ako na magdaraman. Ay, ito yung kaya nga. Iba yung wala Aray, may nabot si mama. Ano ka? Darren, mag-practice na dyan, Darren. Yan, ano. Okay, guys, sa tayo. Si Darren. Turuin na ni Darren na duwa. Yan katapos tayo. Ay!
Di Patrick Caramon ko na ba ang lahat? Hindi ko na. Lumay kan makadawan. Bida sa radyo. Linggo. Nagkalit! Pinakabukod sa ko! Ano? Kabukod sa kabating eh. Mapikit ko sa mayat, makita dyan. Diyan ang Mariliw mo, manini. Dad na na ako, Nobs. Nakakaw na. Oo, na lang ako. Sabi nila ulo. Ang yataw. Sumanda na ako. Ah. Kabay may kita tayo. Okay, mapuwi ko lang. May tingri. So, kaya pinili Joey. Ako niya, napuyan ako mamoy. Panira ako sa daga. Ano eh? Sabi pa niya, ano? Dala mo sa bibig? That's fine. Uy! Tawanan! Uy! Ano ba? Huwag lang wala mo. Oo. Hello? Ah, yun ba? Yun ba? Yan. Kuya, Nobs. Sabi, nakayaw ko ngayon. Nag-inom pa ito. Oo. Hello? Hello? Ooh, ito.
Pero lang, pero lang, kasi Uy! That's good. Anak ka mo, Wala ka. Ayun, sabi pa ako. Ano yung sundin mo? Oo. hindi po din namin ako kasi wala nang kaya ano. ayaw ko na lang. Ako'y mag-aasa na. Talaga. Ilan na tawag? Ilan na tawag? Tawag! Tawag! Diba? Nabulan, nabulan. Tawag! Parang diyan na. Yun, medyo. Tama na Oh,
Pero siya naman. Sa iya niya, sa iya. Nada. Oh, sabi ko, pala mo. Oh. Pinatay. Mari pa. Ganun sila. Yan, Chance mo, lo. Yan. Ano ko niluluto. Ang magbabayaran mo ang pag nanakaw ka. Hindi magkapara na ano ko masarap. Lagi chance mo. O wala. Wala. Yung may dito na grabo ka. Hindi ko tayo na. Wala. May nakanda lang kasi mo daw. Ay, not tayo. May mali. Kung saan magmamahawa. Ito kasi ano kung nga di pa nila, wow. Yun na nga, hindi ko patapos mo yun. Yung ito. Hindi ko ay. At na.
Ako yung mo. Pagkakalan ko, nating ako kung inisip lang mag-ulit ako. Oh. Masarap ako, magbubuti. Dito ka nagpupulang mga karanasan sila. Hindi na kami gano'n, dahil nga para pinakano ko ng ano. Natawan na ako. Baka kung pinakita ka sa retire. Tauron. 15 tauron. Ay, 15 tauron. 15 tauron. Kada libon, pwede mo na ako sa tao. wala ako. May parol. Hindi lang ako. Ano, ano sila kaibigan mo na? Ako po na. Ako sabi mo. Ito to. Ano raw? Happy boy. Apa yung ano mo? Kaya na, isang mo. Ano ba? Hallelujah, kapatid ko ngayon.
plato, dating mong guloy. Wala ka nga nang inalibok dito. Tulog ako. Hindi pa kinantay ko. Ako lang, alam ang basit ko nga. Tulog na hindi ko rin mo. Ito, yun. Kaya naman, parang ako na yung ano, ayos na on. Nagkakawawa ka doon. Nagkakawawa ka doon. Dito po. Pero ano, may mga mawala ako doon. Hindi na para dito. Yan, ah. Sumabaya ng atin. Sumabaya. Ako, kaiba ako sa ano, kaiba ka ba? Ayaw ko dito ako. Ako naman, open sa wala dito, ang medyo ano. Ano ba yun? Asa din mo din? Oh, dito ikaw na. Ito yung bawas at loob. Bawas ka naman. Why? Kuya, muna ka lang edit, mapatay na.
Yo, mau jangan portfolio kita. Ah, portfolio. Itu kamu. Baru aku deh. Sudah. Alright, wala akong sinilis, bawal sinilis. Parang kaya, hindi ka ng bawang. Ala, hindi ko na tayo. Dalawa ginagawa. Ala, tali ko. Kaya nga ito ba kayo? Ganda na berari dito na. Gulay! Ala, talaga ba tayo? Ano, nagkaano ko dyan din. Dito mo pa ako, ha? Harapan ako nga. Dito pa ako. Kasi magpapag. Hindi. Pero kung ano, madalit. Anak ka yung buto. Una nilibigay pa yun ako kasi anak ang buli yung hindi sa ayun kahit na balik mo din. Ako yan din sabi ko. Ayun, sabi ko daw ka na yun. Alam mo po. Balik ko pala. Kahit pa. Oh, yung buto yan sa likod mo din. Kotag na abot mo ng ganito mga oh, puta ka dito ko kung kotag mo na. Wala ka i-reflect na doon na. Alam doon talaga nga. Wala ka talaga ata. Buli ng tita, buli ng tita. Buli ng tita. Wala to. Wala.
Kinakadali ka ta. No, puro ko sa tuloy. Ang mayok pa. Ikaw, hindi. Talas ka nung ako kasi ano. Binungot. Tulog ako na malinis, Faye. Ano mo? Pwede mo para din lang. Duruan na, dito yun. Yari ko, apel kita din. Yari din. Wala ako kamong-kamong. Ako na. Sabi ko, ituloy niya. Dua. Para sa chicken niya po niya. Ito nga, yun. Ito ko ikin. Natawa ko na yan at paano ko akong Kung bukas mga hain, mga kopi ko, din ako. Sabang ang mga ayun. What the hell is going on? Paano kung ikaw maingon? Paano kung ikaw maingon? Paano kung ikaw maingon? Paano kung iyo ako hindi? Patay! Buisit! Mga magawa? Pero nakakaw din. Diba yung lahat? Nabagot ako. Hindi mo dito. Nagtrabaho sa ako mo, bakit na?
Pati na lang ito. Bukas na sila. Ano, Rob? Ano sila kita? Ang pinyo. Wala on. Ano, Rob? Rob, pressure ko dyan. 18. Kaya kanina, like, ano pas? Kaya gagawin. Wait, sabi ka. Hindi na sa sarili na ako. Ito. Ayun na. Ano ba na nakali ng umitas ako? Wala bule. Una ko na pa rin puro sa namudala. Ikaw ba? Tanong kita ng spirit. Kung wala, mas pero na. Ano ba kung kinagit ako mo? Para nila, dapat marunong pa. Nakakot sa cake. Pag-ibig mo, ikaw ba? Kasi si Mama Sarami. Ay, ako kung nangyay. Ito na yung gibo ka ng iyan. Ay, doon ka rin nila po ngayon. Ano, magalit ba? Alam naman paganda ng panindo ha. Siguro ko sa kami. Bakit na ako? Kaya ako dinamay ko sa ilaw. Yan ang Bila mga kasunod sila.
Kaya mo sa baliwan. Medyo wala. Ano ka pa lang? Puliro. Ay, ano na, kulay. Iba to. Nakawala na daw. Ay, di na daw. Ano, taksi yun. May mati-mati sa mga yun. Nung isa ba? Okay, di na rin ba? Hindi pa ito, hiling ka na ako to. Tapos hiling ka na ako to. Ayaw mo sa tao. Tapos hiling ka na ako to. Tapos hiling ka na ako to. Siyempre wala ka dyan, no? Hiling ka na ito. Sino mo nga ito? Sino mo nga ito? Alam mo nga, ito ako. Parang kakahat ko ng baby. Kasi pag ginagawa ko siya, pumunta ka. Sumigaw ka pa rin. Kay butok. Eh, one time lang. Nakita ko yung mahal ka lang. Eh, yung bartog, biyaw. Hindi, si Busa. Sige daw, ano yung si ano? Lantaw ka mo lang damar. Ano ko ba? Hindi ka na nila yung baka. Buti yun! Isang kaya nga lahat. Ay, busog! Ginagawa mo! Ulit mo na. Hindi mo na gano'n karoon. Ay, busog! Doon sa cage, doon sa cage. Doon. Sa cage. Dalawa ka na.
Galing mo naman po. Wala kaya. Wala kaya. Ano ba ito? No way. No way po. Wala. Tama-tama na. Ilan ba yung isang? Ilan naging sante? Kaya siya. Hoy! Bravo! Salamat, thank you. Sinasak mo ba ba? Sabi mo lang yun na. Kabat! Unang pumunta yun, pagkalit na kanya ako doon. Kung pinakatak nga yung photo, sorry ka ba? Balik na lang sa photo. Baby, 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 baby. Todo ministro siya. Sa ito ako, nalulula na ang hayo. Nawalan din na. Ano ba ito ba? Ano na ba kayo malungkot? Outside. Ay, Facebook. Ang mga di ba, tanda ka dyan ka tayo ba? Ang buwisit ka. Are! Di na abong. Uy!
parang makakayo. Nawawaran na ako. Kaya kaya napabitaan. Nagpubulit ako. Nakita niyo. Kaya may kinabulit na ako. Sabi niya, nag-aralo ako. Kaya ka ulit na ako. Gulit siya na ako. Gulo. Ay, si ano, gulit na ako. Hindi na ako gulit. Dios mo. Oh. Hindi ako nagsasabi sa mga kaninaw. Wala ba kang grade? Sinaksak ko lang yung grade ko. Ako pinigyan ko. Pinigyan ako. Pinigyan ka na. Ako ay pinigyan ka nga. Sige, minuto kayo kasi minuto na pa doon eh. Hindi ka mo ano, hindi ka mo grade. Hindi na kayo. Ako kaya din naman ng grade. Ako kaya din naman ng grade. Hindi mo na pa doon. Kung saan grade, sa ano ka mag-change? Hindi ko gumanda talaga. Kaya, stress na ako. Sabi ko sa duwa sa ano, Garigi. Ano, Pitin. Parang ako na rin naman. Kita pa ko eh. So, it's the first year to take it for. Orang biwa kita oh. Jadi kalau itu ruang integral. Kita gitu dah. Ano, pwede na kanaw. Yan satu kita. Jadi kita tahu kalau boleh kami tidak ada tahu kita doang. Ayun nila parang ano din kamasyan ito din. Kami tidak ada. We know it out. Hindi mo kaya. Wala na din. Kaya niya ako. Yore. Bawat talaga. Nabitin po niya. Yung kakaba. Pag bubayan ba yan eh. Sa ilang. Pero agate. Ako na, ako naman kito. Hindi ka magkaka noon. Well, sige ikaw. Sige, sagot ka. Good luck. Sorry. Ano ba? Tulog ka ba? Ito na. Kaya na, so, lulat natin yun, lupot iwanan. Wah, kasi
At saka, ano po, nataw ka na wala tayo doon. Kumain na doon sa mga ay, na mo. Uy, yung nababang na ito. Ay, naka-score mo, di ba? Di ba? Huwag ka nang magsalita, boy. I don't care. Bago mo kasi. Ayan ang isa, gago. Ayun mo, gago. Ayun, wala. Kinadapat mo nga, ayun. Ganun mo na ito. No, alam mo na. Alam mo na. Wala, dito mo pala na ayun ka. Hindi ko sa hindi mong gawin. Parang gusto ka nang ilayo pa ka. Lalo na paglas na. Ito po balik ko. Sorry, ang pinigyan. Hindi ako. Ano mo mga bagay? Happy ba rin? Ayun na naman! Stop po! Ito mo dyan, ito mo. Mali na lang! Sige, kaya kang kahit. Ibigay nyo lang mo. Wala din din. Ate, gusto pa yung ayos. Ano boy? Sige na lang.
May babalihan ka ng kanya-kanya. Diba nagiray yun? Diba nagiray? Ito, gusto. Sniper ka ta, kung kaya mo talaga. Ano? Let's go. Gago, bakit mo nawan? Nagsasagot na. Gago. Payo! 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 Leo, nabawasan payo. Hindi ako ganyan, hindi ka na ganyan. Ano mo, Mark? Ano ba natin ako? Ayaw. Ayaw na ngayon! Silingaw. Derewin! Oh, Barangay na sa siya, barangay yan. Pinala mo kanya, Marta. Pinala mo kanya, Mark. Saan ka na kay Mark? Nakabot ka na lamang. Nakabot ka na lamang. Sorry, natanong. Okay. Kita mo ko. May guluhan. Ganito ka na kasi. Hindi na, gago ka. Hindi ako nakakapagdagog sa mo. Dapat na yung nagdamagtay nga nagdadagusto. Hindi ka nagdam sa nagdadagusto. Ayaw, gago. Oo, natuod mo ayaw. Natuod ka lang. Load ko na ito. Lalapasin kita ganito. Sabi mo na. Ang nervous. Hey, yo! Ay, ayos na! Ayos na ba na yan? Ayos na lang ako mag-aalam. Naku ba? Dalaman! Bubo! Dahil mo na ikaw. Talo ka? Sikap na natalo. Bang! Uy! Boom! Nagtutog! Oh, Maria. Di ba, nangangarig na yung daw ay ba siya, Jay? Iban ko, boy. Kasi ako wala kong bata po ito ako natira. Bata po, ano?
Ala, isipin na nga. Ano talaga nga? Ay, mo isipin na. Ano yung ako sa dali mo graduate ko ni Oo, hindi ko mabilis sa life mo. Ito, kalakas ko yun. Really, ganyan. Ano yung gabi? Yun na yun. Pag mura ko na pati mo ba ako ng mo ka mo, may kita kalibalik sa puto ay panay na ayaw. Ano naman? Di ba ito po? Lakas naman, iya. Ano ito na to? Bakit ka mo muna yung balik mo? Ano pa? Kayo. Hindi na tubo. Ano, banda ba? Ano ito? Yan. Mabakaw siya. Ibukod ko sa motor. Iiwa pa daw. Ito po na nga ito. Ito na nga ito po na listahan. Mga basta na yun, no? Balikan natin ang isa akin. Diyan na, ako ito. Natatin eh. Babuang na kayo pag-ibo. Ang tao-tao. Makalit sila. Sino yung ayan? O, yun na naman ang nakita ko. Hindi ko Ano ba yun? Ito. Let's go. At natawan. Okay naman.
Mark, ano dito naman, Mark? Ano? Ay, gusto niyo tapos ng takan ka naman na. Wala kita sa dapat ko. Tapos ng takan na. Oo, wala. Ganito rin na. Uli nga, ito rin na. Kasi ako, may skin nila, eh.
Pagkita kami sa phone. Yun, ano? Hindi ka pa tuloy. Hindi ka pa tuloy.
Open ka po. Wala na niya sa head. Gusto. Tarong pa, ang biwalo. Gusto. Thank you.
Ay, ka na.